Nag-iinit pa ako ng tubig. Parang may umano sa isip ko, mag-init ng tubig. Balik doon. Isang punong natumba sa bahay ng isang senior citizen sa Cabangan, Legazpi City. Ito ang problemang inilapit sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ng kanyang kapitbahay na si Joan Ferreira. Ayon sa kanya, 2 araw na ang nakatumbang puno sa bahay nila Lola Rosita. Sa laki at lakas ng pagbagsak ng puno sa bahay ni Lola Rosita, ay halos masira na ang kanyang buong bahay. Naulang kasi po nung Sunday morning, nandito po ako ngayon sa bahay namin. Tapos bigla pong parang sabi ko parang may bumagsak. Tapos siya po muna yung inalam ko. Sabi ko, alasan ba siya? Si Mami Rosing, nandun pala siya sa kusina. Buti na lang daw, nagpapakulo siya ng mainit na tubig. So bali, wala pong tao dun sa nabagsakan po ng puno sa loob ng bahay. Dahil gawa sa light materials ang bahay ni Lola Rosita, ay madali itong nasira. Ang bahay po kasi ni Mami Rosy, medyo na po siya, marupok na. Kaya pagbagsak po ng kahoy, diretso din po yung bahay niya na nagiba. Kagawad, ito bang sinasabing puno ng aguho na bumagsak doon mismo sa bahay ni Lola Rosita? Naiparating na ba ito sa inyong barangay or na-report na ito diyan sa barangay? Opo, sir. Bali po, nung Sunday, yung natumbayan, alam na po namin na na-report po dito sa barangay. Ang pinoproblema po ngayon, Kagawad, kasi okay na daw, naayos na yung kuryente, pero yung puno ng kahoy hindi pa rin naaalis. Opo, sir. Totoo po yan, sir. Bali po, yung yung kahoy kasi malaki, yung nakakat lang namin, yung maliliit na part. Kaya para maaksyonan agad ang pagputol sa puno, ay ora mismo na rin nakipag-ugnayan ang ating programa sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Actually po, naka-ready na po yung aming personnel papunta dyan para putulin po yung report ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya naman ang aming team ay wala nang sinayang na oras at agad kaming nagtungo sa bahay ni Lola Rosita. Hello, Nay! Magandang hapon po. Andito na po kami, Nay. Bigyan na po natin ng action ito, na idinulog po ninyo yung reklamo sa aming programa. So, asan po yung para Pagdating ng mga tauhan ng Penro Albay, ay agad na nilang inumpisahan ang pagtanggal sa puno na nakatumba sa bahay ni Lola Rosita. Hindi naging madali ang pagputol sa puno dahil bukod sa malaki ito, ay pinamahayan din ito ng mga stingless bees na naging dahilan para tumagal ang pagputol sa puno. Ano po yung masasabi niyo po sa programang ito? Sa programa po ninyo, napakaganda po, ma'am. Kasi unang-una po,
di ba walang masusumbungan dito mga ibang natin mga kabarangay. Napakaganda po na ang inyong programa ay nakatulong po sa pagpaabot sa mga iba-ibang sangay ng gobyerno para yung mga nangangailangan po ng tulong ay matulungan po natin agad. Masaya po ako kasi naalis na yung puno na nakadagay sa sa bahay ko, saka yung may dinadaanan ko. Makakadaan na po ako ulit ng maayos. Kaya salamat po sa mga tumulong, lalo na po sa Ako Bicol. At maraming salamat po. At doon sa DNR, maraming salamat din po.